Ga, abayan mo, tamandang tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, manamos kila. Alas 7 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama, sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Supersticks Office. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Sa bawat
bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama, sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Early in the morning. Matatakaw at gobyerno tan syudad. Early in the morning. Inarubalat na Saray Nalalamas tan Maninisya at Katuwaan. Early in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Early in the morning. Tayo'y mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Mag-ocho-ocho pa. Early in the morning. Good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa. Kada kayo amin na po nga dumdung magtiday nga programa tayo. Sapay kumada kayo tinasyaat nga kasasaad tapta nga aldaw iti Sabado. Pitsa 1 kada bulan na Agosto, unang araw ng Sabado sa buwan ng Agosto. So kahapon na pala na maalam si Huling. Huling paalam na pala kahapon. So at least ang bilis ng panahon, di ba, Dr. Glenn? Ang bilis. Good morning. Good morning. Good morning sa lahat na nakikinig dito sa atin at na nanonood sa ating mga live streaming. Exciting day today. Maraming events tayo at maganda yung usapan natin ng diabetes ngayon. So ito bang August, Diabetes Week ba ito o ano, Diabetes Month? Ewan ko kung tayo, ang alam ko lang sa August sinasabi nila, ano yung Ghost Month. Ano yung ghost month? Yun, ang daming pamahiin. Bakit maraming namamatay dahil sa diabetes kaya nagiging ghost? Maari. Parang di ako nakalive dito sa aking cellphone ngayon ha. Makiayos lang, Engineer President Nixon Dakal. Panatungtungan tayo, pag-usapan natin ang diabetes. Diabetes sa tatay Gagimira si Katuya, so mother of all diseases ba yun? Tawag natin dito. Mother of all diseases, pero dagdag ang mother of all chronic diseases. Mhm. Kasi hindi kasama dito yung acute disease. Yung acute, bigla ka na lang lalagnatin, ganun.
yung chronic, matagal na may symptoms yan na kung ano-ano, mga hypertension, arthritis, ngayon, diabetes, puro mga long time disease yan So yung chronic, ito yung compounded, accumulated na ilang taon na yan. Yes. At ngayon lang lumalabas. Correct. Itong pinag-uusapan natin, itong diabetes, kaya chronic yan. Nag-umpisa yan, not less than 5 years ago. Nagkaroon na kayo ng yung high blood sugar. Yung mataas na yung blood sugar niya na hindi nyo alam na matagal na pala, mga 5 years. Over the 5 years na nagkaroon ka ng elevated blood sugar levels, doon nagpumapasok yung mga side na complications niya. Kasi pag high blood sugar, ang tatamaan niyan yung mga vital organs, ang brain, ang heart, ang lung, ang kidney. Okay, so example niyan lagi sa diabetics yung kidney. Ang katapusan niyan yung complication ng diabetes sa kidney is dialysis. Yun ang nakakatakot. Masyadong magastos kapag nagpapadialysis na ang isang pasyente. Kaya kailangan makinig tayong mabuti ngayon kay Dr. Glenn Soriano kung ano pong magiging advice niya sa atin, kung ano yung mga sakit na inyong nararamdaman. Pwede po kayong tumawag sa kanyang telepono 0919-991-7986 o kaya 0916-672-6056. Ayan, at sasagutin kayo at bibigyan kayo ng mga health advice ni Dr. Glenn Soriano. Pwede rin kayo mag-react sa ating FB live streaming sa ating programa. At yung mga nanonood nga pala sa TikTok, sa YouTube, maraming salamat dahil nabuksan namin ni Manager Joey. Dami pala nanonood sa atin sa YouTube. Mahigit 100 yung nakita niya sa YouTube na nanonood sa atin. Meron tayong kalaban ngayon kaya palagay ko yung mga dapat manood sa atin ngayon nanonood ng may live na laro itong pambansang player natin na si Alex Ayala. Very critical ito. So alam niyo buong mundo nanonood. Kasama rin tayo diyan. Sabay ba sa program natin? Sabay na. Sige, good luck kay Alex Ayala. Well, anyway, pambato ng Pilipinas. Para may manood din sa atin yung mga kunwari may symptoms ng diabetes. Ako, sasabihin ko yung the secret of iwasan yung mga diabetic. Wala naman sikreto yun madali lang yan. Kaso lang, it involves yung mga discipline, patience, mga ganun virtues ng mga tao. Kung gagawin yan, discipline lang. Kahit bata ka pa, magagawa mo yung lahat ng sasabihin ko. Kahit na buong lahat ng ancestors mo with diabetes, may iwasan mo to. Start early para pagdating niya sa mid-age, yung when life begins, begin ka na rin, hindi beginning sakit. Okay. Bakit kung mataas ba ang sugar ng katawan mo, diabetic ka na o hindi agad-agad na diabetic ang isang tao porket mataas ang blood sugar? Kasi dumadaan yan sa yung diagnosis yan Hindi, siyempre, pag kumain ka ng yung isang meal o snack o mga chichirya, junk food na mataas ang sugar, pag chinek mo yung blood sugar level mo sa blood test, mataas talaga ang blood sugar. Pero immediately after yun, within a 3-hour period, 3 oras pa lang, dapat bumaba yan sa normal. Kaya yung nararamdaman ng tao, na gutom ka na kasi mababa yung blood sugar level mo. Okay? Pero yung sa mga diabetic, yung mga symptoms dyan is, hindi agad bumababa. After 3 hours, mataas pa rin. Ibig sabihin niya, may problema sa metabolism ng blood sugar. Okay? So kung matagal leon, yung hindi na re-regulate yung blood sugar ng sariling katawan, hindi na susunog ng tama yung blood sugar, alam niyo yun, parang kalawang yan Parang corrosive material yung blood sugar. So pumapasok yan sa mga vital organs at nagkakaroon ng damage. It damages the blood vessels, it damages the kidneys, it damages the
the heart, the lungs, ganon. So maraming lumalabas na sakit dahil doon sa high blood sugar levels. Ngayon, kung ma-diagnose ng doktor na diabetes, ibig sabihin niyan, dumaan ka na sa proseso na yung pagsusuri kung talagang diabetic ka. Kung talagang tinatakan ka ng diabetic, may programa yan. May programa ng paggagamot ang dapat mong gawin. Ngayon, sasabihin ko sa inyo kung ano dapat nyong gawin na maiwasan nyo yung magastos na laging nagpapatingin sa doktor, maraming gamot, maraming mga komplikasyon. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Okay, so hindi kaagad na matatawag ka ng diabetes kung pansamantala na tumaas ang iyong blood sugar dulot siguro sa mga kinain mo o na-stress ka o may infection ka, tumataas din pala ang blood sugar dyan. So, paano matatawag ang isang tao na yung tinatawag natin pre-diabetes? Yung pre-diabetes naman, yan ang parabang yung sama-sama ang symptoms ng diabetes. Okay? So, pre-diabetic patients, kung yung pre-diabetic, yung merong symptoms. May mga sinyalis. May mga sinyalis na. Ay kung yung sinyalis mo, kaya sabi ko chronic ito. Ibig sabihin, nagdi-develop yan over time. Ang karamihan yan ngayon, below the age of 30, sabihin natin, kung 30. So, kung 25 years old ka pa lang, ganon, yung nararamdaman mo yung biglang bigat o biglang payat. O pag yung dati-dati, nung 15 years old ka to 20 years old hanggang 25, maliksi ka. Malayo ang takbo, mabilis ang takbo mo, maganda pag-iisip mo. Pagdating mo ng 30, hingalin ka. Lagi ka napapagod. Lagi ka na ginagugutom kahit na tumataas ng timba. Yan yung mga symptoms na dapat natin bantayan sa pre-diabetes. Ngayon, kung pasok ka dyan sa mga symptoms na yan, magpa-check up ka na. Sasabihin mo yun sa doktor yung mga nararamdaman mo, yung pagbabago. Ngayon, siyempre, tatanungin din ng doktor sa'yo, bakit man, parang, kumusta yung, galing ka ba sa lahing may diabetes? Nanay mo, tatay mo, lola, may yun yung mga pag-aaralan ng doktor. Kung talagang galing ka sa pamilyang diabetes, malamang, baka meron ka na rin ganyan. Okay? So, further testing ng doktor, kung sinabi mo may symptoms ka, meron naman laboratory testing. Check naman ang ihi mo, check naman ang blood mo. Kung makita talaga na mataas yung blood sugar level mo sa 3 random checks, ibig sa 3 random, iba-ibang araw, iba-ibang oras. Kasi kung pare-pareho resulta na mataas lagi, ayun, diabetic ka na. So, bibigyan ka ng gamot. Yung bang madalas na pag-ihi o pagkauhaw, kasama ba yan sa mga sinyalis? Kasi parang pari-pariho yung ganong sinyalis o nararamdaman natin. Tulad kung may sinasabing enlargement of prostate, ganun din ang nararamdaman mo sa madalas na pag-ihi. Yes, yung symptoms na yung binanggit nyo, yung laging nauuhaw, laging naiihi, yan, may connection yan sa blood viscosity. Pag mataas yung blood viscosity, ibig sabihin niya, parang yung dugo mo malapot. Masyadong maraming yung sugar. Para bang example niyan, yung kung kumakain kayo ng pancake, yung syrup na nilalagay doon, malapot yun Ganon. So, mataas ang sugar ng liquid na yon. Nasa loob ng dugo nyo, sa ugat nyo, mataas yung blood sugar, malapot ang dugo. Ngayon, kung malapot yung mataas ang sugar level, humihigop yung sugar ng tubig papunta sa ugat. Ganon yun. So, nadidehydrate ang katawan ng tao sa mataas na blood sugar. Ganon yun. So, ang nararamdaman mo is lagi ka nauuhaw. Ngayon, doon sa kidney naman, pag dumadalo yung malapot na dugo sa kidney, mas marami ang lumalabas na tubig. Yan yung trabaho ng kidney para i-regulate yung water content ng kidney. Kung mas maraming tubig sa loob ng dugo, tatanggalin ng kidney yon. Ang epekto ng ihi ka ng ihi. So yun ang explanation bakit ang diabetic nauuhaw at laging naiihi. Yun ang explanation noon. Okay. So kung nagpakuha ka ng iyong blood sugar at lumabas doon na mataas, parang 100
26. 120 plus. Kasi ang normal 120. Yung Oho. fasting yan fasting. Mhm. Kasi kung magpakuha ka ng blood test sa umaga, kumain ka ng almusal, ay mataas ka agad kasi Okay. hindi pa natutunaw yung sugar. So, kailangan mo mag-fasting. Fasting ng 8 hours lang Oo. Hindi pwedeng below 8 hours, hindi pwedeng sumobra ng 10 kasi yung between 8 and 10 hours of fasting. Mhm. Yan ang tamang yung level. Kasi kung nag-fasting ka more than 10 hours, ay hindi na kasi maraming na nasunog na dapat. Okay. Kung before, ay kulang pa yung metabolism noon. Paano yan kung mataas ang blood sugar mo pero mababa ang HbA1c mo? Mayroon din yung mataas ang HbA1c niya, mababa rin pero ang fasting blood sugar niya. Saan tayo doon? Yan, ang magandang tanong, partner. Okay, hemoglobin A1C. Ano itong, maraming yung mga diabetic na matagal na hindi pa nakakaintindi ng hemoglobin A1C. Mhm. H, small b, capital A, 1 at saka letrang C. Hemoglobin A1C. Ang tawag dito sa laboratorium, para marker ito palatandaan. Okay. Okay, palatandaan ito kasi nasa loob ng mga na blood cells ito, yung hemoglobin na yon. Okay? Sa loob ng 3 buwan, okay, dapat walang naiiwan na dugo sa loob ng blood cell. Walang naiiwan na sugar. Para bang walang storage ang cells. Okay? So kung merong naiiwang konting sugar doon sa loob ng cell, naiiwan yun sa loob ng isang cell. Okay? Yan doon sa loob ng hemoglobin ang tawag natin. Ngayon, sa loob ng 3 buwan, meron talagang level yan na iiwan sa loob ng cell. Mhm. Okay? Sa loob ng cell, dapat merong level lang. Kung sobra-sobra yon sa loob ng 3 buwan, mataas ang naiiwan, mataas ang hemoglobin A1C mo. Mhm. Kaya, so kung nakita ng doktor, mataas ang hemoglobin A1C mo, parang marker niya, palatandaan ito na for the last 3 months, sobra-sobra ang storage mo ng blood sugar sa loob ng cell. Okay. Okay. So, ang gagawin ng doktor, bibigyan ka ng gamot o trial Mhm. para maibaba yung hemoglobin A1C. Okay? After 3 months, dapat i-check uli yan. Ayun. Kung bumaba yung hemoglobin A1C, ibig sabihin yan, nagre-respond ka sa gamutan. Magandang response. Okay? So, tuloy-tuloy muna yung gamutan. O nga, after another 3 months, kasi dapat every 3 months, kung normal na yung hemoglobin A1C mo, ibig sabihin niya, maganda yung response mo sa treatment. Ganun yan. Okay? So, ano dapat ang gagawin? It's either continue the medication, yung medical treatment, yan yung iniiwasan natin. O kaya, mag alternative, conservative, etc. ganyang gamutan. So yan ang sasabihin ko, iwasan na. Paano natin magagawa yon? Yan, gawin natin yan, yung conservative, tama yung kain mo, bawasan mo yung sugar. Ganda ng exercise mo, iwasan mo yung stress mo, at inom ka ng ikarma. So, ang importante doon, mas mababa dapat ang HbA1c kaysa yung FBS. Okay, well, nakalimutan ko na i-explain yon. Okay, kung kumain ka ng high sugar, pwedeng maiwan yan doon. So, mataas yon, tapos yung hemoglobin A1C, mataas din. Okay? Hindi masyadong significant yung parehong mataas Ganon. Okay? Ngayon, kung nag-fasting ka, okay, fasting, blood sugar, chinek, at normal yon, pero mataas ang hemoglobin A1C, magtataka yung doktor. Normal naman ang blood sugar mo, pero mataas ang A1C mo. Mhm. Ibig sabihin yan, para madaya o nag-fasting ka nga, ilang beses ka magpa-fasting sa isang araw o isang linggo. Para madaya yan kasi hindi reflection ng tunay na situation ng blood sugar mo. Mhm. Kasi ang sinasabi sa loob ng cell, laging mataas O nag-fasting ka lang kanina umaga, pero after yung fasting mo, kumain ka ng maraming na lagi mong ginagawa yan. Lagi kang kumakain ng masyadong mataas na sugar at naiipon dun sa loob ng cell. Ganon. Ngayon, kung mababa ang blood sugar, tapos mataas ang hemoglobin A1C, ibig sa further studies para mapag-aralan bakit mataas ang A1C. Ibig sabihin kasi na A1C, meron talagang naiiwan na sobrang dami ng blood sugar.
So, dapat gagamutin talaga hanggang sa ma-normalize yung A1C. Hindi ka magre-rely sa high blood sugar test. Ano ba ang normal level ng HbA1c saka FBS? Well, ang palatandaan lang mga 6 lang, parang ganon. 6. Basta para siyempre mahirap yung maraming numero ka na ano. Pero sa yung mga diabetic, mag-testing ka, 6. Huwag kang sumobra. Kung kumulang ka, okay lang. Pero kung nakadikit ka sa 6, ibaba mo pa. 5, 4, ganun lang. Pero kung sa 6, 7, 8, teka mo na, baka may problema ka. Pero ako lagi ko sinasabi sa mga practical lang, huwag niyong gamutin ang numero. Don't treat the numbers. Okay. Kasi tayo din lagi, nakikita mo lab test mo, huwag mo na masyadong pansinin yung numero kasi doon ka mai-stress. Tingnan mo, magpa-test ka, tingnan mo, ay kung 6 ngayon, ay di ayusin mo yung lifestyle mo over the next 3 months. Gandang kain mo, gandang exercise mo, iwasan mo yung problema, kumain ay karma. Baka after 3 months, naging 4-5 na lang yan. Ay di tapos na. Wala ka nang naging problema. Ay i-resume mo na lang yung ginawa mong programa for that 3 months na maganda pala. So, naiwasan mo yung doktor, naiwasan mo yung gamot, naiwasan mo yung stress. Ganun na lang ang Naiwasan gagawin pa ang natin. gastos. Yun, yan ang alternative conservative methods natin. Paano kung ang level ng HbA1c mo mataas, ganun din ang FBS mo, magkaparehas na mataas? Paano yun, Dok? Well, yan ang bad sign. So, hemoglobin A1C hindi bumababa. Ang fasting blood sugar mo hindi bumababa. So, ang tanongan dyan ng doktor sa patient is, bakit kaya? Ikaw ba sumusunod sa programa natin? Ikaw ba tamang pag-inom ng gamot? Ikaw ba madaya? O tama yung ginagawa mo? Kasi kung religious naman yung pasyente na umiinom ng gamot, ng tama, at saka okay naman ang lifestyle niya, mataas pa rin. Ibig sabihin yan, meron talagang yung pathological problem, yung talagang mahirap iwasan. Kasi 3 bagay yun sa diabetic sa may problema. Yung production ng insulin sa pancreas, yung klaseng insulin na lumalabas, yung insulin receptors, at saka ganun. So, maraming bagay na involved doon sa diabetes. Okay? So, pag-aaralan ng doktor kung saan tayo titira para maipababa yung blood sugar. So, pwede kang bigyan ng gamot para sa pancreas. Pwede kang bigyan ng gamot para sa insulin. Pwedeng dagdagan ng insulin. Pwede kang bigyan ng gamot para hindi ma-absorb yung sugar sa intestine mismo. Pwede kang bigyan ng gamot para mapabilis yung metabolism ng blood sugar sa liver. Ang daming klaseng gamot Pero ang magsasabi niyan, doktor, subukan natin ito. Ako, nakikita ko lagi, ang karamihan ng problema ng diabetic doon sa pancreas, doon sa insulin, doon sa receptor at liver, natatamaan din natin ang i-karma natin yung mga natural products Marami ng natural products, hindi lang yung product ko, pero marami on the market na nakakabingi na nga pakinggan Pero totoo, kailangan kayo yung supplemental herbal na preparations nakakatulong sa sugar metabolism. Okay. Kumpuni ba sa edad dyan, Dok? Alin yung blood sugar levels? Yes, sa HbA1c sa Hindi, FBS. HbA1c wala nang specific na age na basta merong positive results regardless of age yan Kasi pwedeng mataas sa child, adult at saka senior, pwedeng ang hemoglobin A1c. Walang pinipiling edad, Walang pinipiling edad ang hemoglobin A1c. Basta mataas ang blood sugar level mo for more than 3 months. Ibig sabihin niya, kaya yung parabang ko niyan is 3 months Yun, significant yun. Kasi mga bata, kadalasan nga, puro fast food. Kaya lang, kapag bata ka pa, medyo yung reflexes mo, marami ka pang activities, kaya siguro hindi masyadong namomonitor yung o hindi tumataas ang mga blood sugar well nga magandang yung ang advice ko sa mga yung blood sugar, mas imo-monitor yung hemoglobin A1c over yung
yung blood sugar. Ibis. Okay. Oo. Kasi yung fasting blood sugar, hindi siya reliable eh. Maraming daya ang pwedeng gawin dun eh. Kasi kung tama yung collection mo ng blood sample, o kasi kung mali ang process ng ng blood sample, o pero yung hemoglobin A1C, sinasabi niyan, over the last 3 months, anong ginawa mo sa yung management mo ng diabetes? Eh kung laging mataas yung hemoglobin A1C mo, regardless of ano nangyayari, hindi nakakatulong yung ginawa mo for the last 3 months. So baguhin natin, palitan natin ng gamot, o ayusin pa natin yung lifestyle mo, o ganon. So yan ang A1C. Kung kumusta yung management mo for the past 3 months. Okay, ipagpatuloy po natin ito. Maganda itong pinag-uusapan natin, diabetes, dahil marami pong may sakit na diabetes. Alam naman natin na ito yung pinakakomplikado sa lahat ng mga sakit after ng ating paalala. Orly Navarro sa 88.1. Orly in the morning. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with the rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital, di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon, sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Orly in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan, kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palibala!
palitan Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tayo'y mag-8-8 na mag-8 35 minutos, kasumpalan na alas 7 tabuasan. Nabanggit po nyo itong pancreas, doktor. Ano pong trabaho nitong pancreas na ito? Ay pancreas is a vital organ. Ang vital organ, explain ko lahat ng sinasabi ko, vital. Buhay yan vital. Importante sa buhay natin yan Kasi kung wala yung organ na yan, yung pinaka-vital organ natin is yung puso. Kung wala tayong puso, patay ka. Yung pancreas, para bang accessory vital organ yon. Kasi anong ginagawa ng pancreas? Ang pancreas nagproduce ng insulin. yun ang tumutulong sa pagtunaw ng blood sugar natin, insulin. Aside from Iba yung pancreas, iba yung bile. yung bile yan, yung Lapay. fluid. Yung gallbladder, connected yun sa liver. Ganon. Ang pancreas, kaliwat kanan yun Yung bile, galing sa liver, pupunta din sa tiyan yun. Yung pancreas, nagproduce din ng gastric acids, pancreatic acids, papunta din sa tiyan. Yung dalawang juices na yan, yung gastric juices, yan ang pampatunaw ng pagkain natin. Ganon. Yung pancreas, meron siyang pampatunaw ng carbohydrates at meron siyang pampatunaw ng taba. Ganon. So, parang yung pancreas, ang role niyan ay parang nagtutunaw lahat ng mga kinakain natin. Yung pancreatic juice. Para bang, ang pancreatic juice, para bang iisipin natin, para pinipiga niya para maggano. Matapang na acid yun. Matapang. Pag nagsikrit, pag kumain ka ng taba, ganon, taba at saka yung carbohydrates, merong senyales dun sa pancreas, mag-produce ka ng pancreatic juice. Yung pancreatic juice na yan, parang acid yun papunta sa tiyan, pampatunaw ng taba at carbohydrate. Yun, okay? So imagine niyo yun, importante yun sa digestion. Kung wala kang pancreatic juice na pampatunaw nitong mga pagkain sa tiyan, ano nangyayari sa'yo? Impatyo ka. Ayun. Yun, empatyo. Doon ka nagkakaroon ng gas. Kasi naiipon lang sa tiyan mo yung pagkain, hindi natutunaw So, nagkakaroon ng gas yun Ganon. So, mo yung mga may problema sa pancreatic juice, lagi na empatyo, laging bloated, ganon. Nagbo-burp, nag-uutot, mga ganon, masakit ang tiyan. So, kaya importante ang pancreas na tama yung secretion ng pancreatic juices. Ganon yun. Ngayon, parang constipated ka palagi. So sunod-sunod yan. Kung wala kang pancreatic juice na pampatunaw ng carbohydrates doon sa tiyan, doon nanggagaling ang blood sugar sa carbohydrates. So nagiging lason yun? Alin? Yung pagkain na nasa tiyan, hindi natutunaw. Doon nanggagaling din ang blood sugar. Sa tiyan pa lang hindi nakukuha yung blood sugar dahil hindi natutunawan. Wala ka nakukuha energy. So kaya nga importante ang pancreas. So kapag ka natunaw na yon ay nilalabas mo na. Pag natunaw yung pagkain. Yung pagkain, a-absorb naman ng stomach, galing sa stomach papunta doon sa liver. Ang liver ang detoxification. Yun ang normal process.
from the tiyan, yung na-absorb liver. Yung hindi na-absorb sa intestine, dumi na yun sa atin. Waste na yun. Okay, yun ilalabas mo. Yun ilalabas. Pero tinunaw na yun ng pancreas. Ng juice ng pancreas. Yung pancreatic juice. Ganun yan. So, ito, isa pang element yan. Yung pancreatic juice na sinabi ko, di ba, very acidic yun, caustic, nakakasunog yun. Ngayon, kung nagbara yun sa pancreatic duct, okay, kinakain niya yung mga ugat ng pancreas. Ano nangyayari doon? Pancreatic duct. Yan yung host mula sa pancreas papunta sa tiyan. Okay. Ayun, matibay dapat yun. Parang lulusawin niya o binubutasin niya. Oo, yan. O ano nangyayari doon? Pag nabutas niya yung duct sa pancreas mismo, yan yung bangunguti. Yun. So masyadong masakit. Pag naputok yung pancreatic duct doon sa loob ng pancreas, yun natutulog ka ng masarap na pagkatapos ng isang lechon meal sa gabi. Hindi ka nagigising sa umaga. Pero meron din naman yung hindi mo na mararamdaman siguro yun. Tulog ka na. Hindi mo mararamdaman sakit. Karamihan yan. Yung na-diagnose na namatay overnight habang natutulog. Ang kwento niyan galing sa parte na maraming kinaing taba. Ngayon, pag na-autopsy yun, makikita, pumutok yung pancreatic duct sa loob ng pancreas na hemorrhagic shock siya. Pero may ganun na nararamdaman na matinding sakit talaga. Nandyan. Pero kapag sabi, ano yan, hindi ka lang natutunawan kaya masakit ang tiyan mo. Iyon ang magandang sign na dapat magpa-check up ka. Kung laging masakit ang tiyan mo, ganon, pagkatapos ng mga ganong taba meal, heavy meal, masakit ang tiyan mo, hindi ka natutunawan, lagi ka ng impatyo, gano'n, ay pa-check up ka, baka may problema ka sa pancreas. Ganon. Okay. Baka yan din ang connection ng diabetes mo. Hindi nakaka-produce din ng insulin ng pancreas. So yung dalawa, gastric juices at saka insulin. Mayroon tayong pasyente rito na si Lilibet Loro sa Cebu. Parang nagdadialysis na ata ito. Nasira na yung kanyang kidney. Kung paano paano pa nagpapangsyon ang kanyang liver at kanyang pancreas. Pakinggan natin yung testimonya. Ready na ba tayo dyan, engineer? Okay. Si Lilibet Loro ng Cebu City. Ako po si Lilibet Caballero Loro at tagalagtang Talisay City, Cebu. Noong 2015, nag-attend ako ng seminar, accounting. Tapos, pag uwi ko dito sa bahay, hindi na ako makahinga. Pumunta ako sa doktor, nagpa-check up. Sabi nila may TB daw ako, pero hindi naman ako makapahinga. Pumunta ako sa St. Vincent. Pag sabi ko sa St. Vincent, meron akong diabetic. Fourth stage daw ng diabetic, kailangan mag-dialysis. Yung lifestyle ko, hindi ako makatulog kasi meron akong hinahabol na trabaho Kasi meron akong 10 barangay sa dinadala. Kasi bookkeeper ako. Doon lang, hindi ako makatulog. Tiging overtime. Palagi naka-overtime. Nung naka-open ako sa radio, Bombo Radio, nakakabalita ako na merong ikarma daw destroy diabetes. Pumunta ako doon sa studio, dito nalaman ko na merong ikarma. Tapos, binigyan ako ng sachet ng tea, ininom ko. Yung una, yung sugar ko is 168. Tapos, second, 145 na lang. Nababa din talaga. Dalawang linggo pa. Dalawang beses akong dialysis Monday at saka Huwebes. Tapos, yung gain ko sa timbang, 200. Tapos, ngayon, 105 na lang, 110. Meron kaibahan. Pero okay lang kasi control naman ako sa water. Hindi naman ako isa lang tasa ang ininom ko. As usual, the same lang. Makahinga ako ng sakto. Tapos, yung katulog ko talaga okay din. Salamat po sa ikarma kasi kung wala pa ikarma, wala akong may-take Palagi akong dialysis. Okay. Unang diagnosis nila sa kanya, akala nila TB kasi payat may itsura mga TB, ganon ang body. Payat na payat siya. Kaya nung in-exam siya, diabetic pala. Hanggang sa sabi niya, limited daw yung iniinom niyang tubig. Isang baso lang. Kasi water control yan yung intake out. Doon sa diabetic, sabi niya, parang sabi niya, stage 4 na. Stage 4, wala, talagang nagpapadialysis na siya. Dialysis na. Ganon. So, kung sira ang kidney mo, actually, ang term ng kidney,
the kidney is the water regulating organ of the body. Yan na nagre-regulate ng tubig natin. Ganon, yung state of hydration ng body. Ngayon, kung sira ang kidney mo, wala kang water regulation. So, ang regulation mo ng water mo is intake and output. Bawasan mo yung inom mo. Na pati yung labas mo, sukatin mo. Kung ang labas mo ay isang basong ihi, inom ka ng isang basong tubig. Parang ganun lang. Wag yung Palitan mo lang. Palitan mo lang. Wag yung kung nakabilad ka sa araw, pawis ka ng pawis, konti ihi, di dagdagan mo lang yung tubig. So, ibig sabihin niyan, kapag ka nasubrahan mo yung ininom mong tubig, malulunod na yung kidney mo. Yung malulunod yan. Malulunod yung body mo. Para kang yung sobra-sobrang tubig. Para bang bloated ka, ganon. Yung mamamanas ka tuloy, ganon. Yung mangyayari. So, ito, 2 beses, 3 beses nagpapadialysis. Pero nung nag-tick siya ng ikarma, ay kuminto yung kanyang pagpapadialysis. Okay. Paano nangyari yun? Milagro ba yun o ano? Hindi, actually, nag-i-improve yung water regulation, yung function niya ng kidney. Paano nangyayari ito? Actually, ang sasabihin ko, basta may kidney damage ka, chronic kidney damage, kasi yung kidney damage, hindi nangyayari yan overnight. Hindi nangyayari yan sa loob na isang buwan lang. Chronic, matagal yan Baka 1 year na nasisira kidney mo hanggang sa, kailangan mo na talagang dialysis So, ikarma, itong mga ganitong products na makakatulong sa kidney, hindi agad-agad yan Kailangan tuloy-tuloy mga inumin. Ang gagawin ng immediate, tutulungan niya yung natitirang kidney para sa water regulation. Pero ang trabaho ng ikarma, yung sa metabolism ng blood sugar, hindi do sa paggagamot ng kidney problem mo. Ganun yon. Okay? So, ang tulong ng ikarma sa sugar metabolism, nababawasan yung trabaho ng kidney. Ganun yan. So, bibigyan mo ng panahon ang kidney to recover. Ganon. So, over a long period of time, kung lagi ka umiinom nito mga prepare katulad ng ikarma, bibigyan mo ng time na recover ang kidney. Okay? So, aside from yung itong misloro natin, meron pa tayo ibang pasyente doon sa Cebu na na-feature din natin dati, si Alfred Tan. 3 times a week ang dialysis niya. Hindi nakakalakad. Pero ngayon, naglalakad na siya at nagiging 1 to 2 times a week na lang ang dialysis niya. Ang conclusion, nakatulong sa kanya ang ikarma indirectly kasi natulungan ng sugar metabolism yan, nabawasan ang trabaho ng kidney. So, kailangan siguro hindi na natin hintayin pa na magpapadialysis ka bago ka gumamit ng ikarma. Yun nga, yan ang sinasabi ko sa mga tao. Alam nyo, kung meron kayong problema sa blood sugar, papunta rin sa dialysis, huwag nyo nang hintayin yan. Gumawa na kayo yung tatlong, sasabihin ko yung sikreto ng management diabetes. Simpleng-simple yan Hindi naman kailangan magkonsulta sa mga eksperto. Ito na, sabihin ko simpleng-simple lang. Lifestyle yan Tama yung diet mo, okay, exercise mo, iwasan mo yung stress at minom ng mga ikarma para araw-araw yan. For 1 whole year, araw-araw. The following year, malaking improvement sa diabetes na situation mo. Okay. Ang ikarma po ay mabibili yan sa Mercury Drug o kaya sa St. Joseph o kaya sa online. Online, yes. Online yung Shopee, Lazada. Pero dapat pumunta kayo sa Shopee site, meron talaga dong place na pwede mong hanapin ng ikarma. O dadalhin ka dun sa website ng ikarma, dun kayo mag-order. Kasi alam niyo na maraming scam ngayon Okay. Ang dami. Baka mamaya merong scammer na bumili ng ikarma sa ikarma mismo at kinagahan niya ng ibang klase. Yun, pero kumita naman siya kasi nakabenta siya ng garbage sa same price pero mas mura. Pero mura. Mura lang itong ikarma, 8 pesos lang po isang kapsula. At 100 na po yung isang kahon ng kapsula. So 800 pesos lang yon. Tapos doon sa tea is 250, 15 na sachet. Yes, correct. Well, correct. Rin sa mga nagtatanong. Kasi lagi may nagtatanong sa akin Dok, ano mas maganda yung capsule o yung tea? Ang sasabihin ko, actually parehong laman nun. Yung laman ng tea, yan din ang laman ng capsule. Wala na kaming pinag-iba nun.
ang ano lang is yung convenience lang yung preparation. Kasi maraming umiinom ng tea, ayaw uminom ng capsule. Marami din umiinom ng capsules na hindi mahilig sa tea. So kung alin ang mas bagay sa lifestyle mo, yun ang bilhin mo. Actually, the same naman ang benefit ng the tea at saka capsule. Ayun. At saka marami nagtatanong, Dok, pwede bang sabayan? Ay, ginagawa nga namin yun 3 times a day yung capsule, pero ang pantulak namin yung tea mismo Parang pinakatubig nyo na yung tea. Walang danger yun. Walang overdose ang ikarma. Ayun. So, by the way, paano po sinisira ng mataas na asukal ang atay? Ang atay is the liver. Maraming tatanong, atay, anong HEPA, ganon. Hepatitis, HEPA is liver, atay, liver, ganon yan. So, ang ginagawa, kasi dun sa liver, dun ang tawag na, yung term na gluconeogenesis. Doon binubuo ang sugar, yung sugar na ginagamit ng body natin, ng cells. Doon binubuo sa liver Yung raw material ng blood sugar nanggagaling sa liver. Ngayon, ang ginagawa na ikarma, pinoprotektahan niya yung liver. Alam niyo yung commercial na yung liver lover, gano'n. Yung pinaka-ingredient niya, silimarin. Silimarin at saka ikarma, halos pareho yung trabaho nila sa liver. They protect the liver Kasi ang liver niyan, very maselan niya, sensitive yan sa mga toxin, mga lason. Gano'n. So ang gagawin ng ikarma, protektahan niya yung liver cells para hindi masira kaagad. Para makagawa sila ng trabaho ng gluconeogenesis para maganda ang tunaw ng sugar at maganda yung delivery ng sugar sa buong katawan. Okay, so ibig sabihin ito ikarma ay napakaraming ingredients. Mayroon siyang silimarin, mayroon siyang antioxidant. Hindi, actually yung silimarin wala sa ikarma. Yung function ng ikarma katulad ng function ng silimarin. Okay. Ganun yan. So antioxidant din yan. Antioxidant din ang silimarin. Antioxidant ang ikarma. Ganon. Okay. Ang daming produkto sa merkado, nakikita nyo, antioxidante. Actually, kailangan ng tao ng antioxidant araw-araw Ganon. Kasi yung tawag na free radicals, yan ang gumagawa ng oxidation ng katawan at yan ang kalawang ng katawan, oxidation. So dapat antioxidation araw-araw. Ang pinakamalakas na antioxidant dito sa Pilipinas na alam ko, nasa ikarma, Nara extract. Pterostilbene. Pterostilbene, yon. So lahat yan na ingredients, makikita mo lahat sa ikarma. Yes, yan ganun yan. Yung yung antioxidant. Kaya na mag-research, hindi ako kailangan magsabi. Research yung anong pinakamalakas na antioxidant dito sa Pilipinas. Na-research na namin yan. Alam na namin yan, numero 1 na kami dyan. So, bakit mataas na antioxidant itong pterostilbene? Well, natural naman yan Natural kasi, alam niyo antioxidant level, nakikita mo sa mga halaman, ganyan yung kung ano, yan ang ginagamit ng mga company para ilagay yung produkto nila doon sa scale of 1 to 10, ganon. So kami, nandun na kami sa 9, 10. Yung ibang mga, yung fast selling at yung popular na antioxidant on the market, nandun sila 5, 6, 7, ganon. So, pati ang presyo namin, it's better than the number, yung presyo namin better than the number 5, 6, 7, ganon yan, kung sino man yon. Tapos na-prove naman yan. So, anong bibilin nyo antioxidant on the market? The most effective at saka yung good for yung mura lang at saka available. Lagi nandito sa atin. Hindi naman mahirap hanapin. Hindi naman ini-import yan nandito sa Pilipinas Ayun. So, Philippine product o Pinoy product ang ikarma. Pinoy product, yes. So, may kasabihan nga tayo na patronize your own product. Yes, patronize your own. Siyempre, ito ay approved din ng Food and Drug Administration. Yes, approved. Well, actually, para yung in defense, bakit kailangan naman na Food Drug approval? Ang purpose ng FDA approval is to assure the consumer na hindi ito lason. Kung kumain ka na marami nito, mamamatay ka ba o magkakasakit? Hindi. Ma-overdose ka ba? Oo. Ang sabi ng FDA, hindi. Pag sinabi ng FDA approved, malayo yun sa lason. Malayo yun sa toxicity. Para bang sinasabi nila, kailangan kang kumain ng isang buong puno ng Nara tree bago ka tamaan ng masamang symptom. Kaya mo ba yun? Hindi kaya ng tao yun. Paano yung may mga halaman na nara sa kanilang bakuran?
Well, yan nga, meron kaming patent nga sa iKarma. Yung patent niya, may specific na proseso kung paano na-produce yung pinakamabisa, matapang at effective na Nara extract. So, pwede kang kumuha ng dahon bark, etc. na ipakulo mo doon sa yung kusina mo. Baka makuha mo na yung extract. Pero yung first class na extract, makukuha mo ba? Palagay ko hindi Kasi may drying process yan. Patutuyuin mo ng 1 buwan, i-oven dry mo na 1 buwan, tapos yung timpla mo, maganda, yung klaseng dahon sa likod ng bahay mo na nandun ang traffic, inihigop din yung fumes ng mga kotse doon sa plantation ng Nara na iKarma, nandun sa bundok yung Pililla Rizal. Malinis na bundok na maganda. Pollution free. So yung product ng iKarma, pollution free product at saka very strong ang kanyang yung ingredients na puro. Ayun. So kailangan mo nang bumili talaga ng iKarma. Pahihirapan mo sarili mo doon sa ito na nga napakamura. It's half the cost of the most popular antioxidant on the market. Half the cost pero double the effect. So mas maganda siguro kung gusto nyo rin na isabay na yung consultation kay Dr. Glenn Soriano, punta kayo sa kanyang office sa may Burgos, tapat ng simbahan. Yung kanilang building, Minisis building, Yes. Oh. Marami nagtatanong sa akin lapit na mga sakit, Dok, pwede ba sa akin itong iKarma? Ito nga na sakit ko. Kasi nasabi ko sa inyo, alam mo, ang ginagawa ng iKarma, it's a shotgun para bang preparation nito. Kung inumin mo tagal-tagal, lahat ng sakit tatamaan yan. Kung gagaling ka, kung ano man ang sakit mo, asthma, hypertension, diabetes, arthritis, kung ano man ang sakit mo, inumin mo itong iKarma every day for 1 year. Yan sinabi ko, almost guarantee, 1 year inumin mo to. Magbabago yung buhay mo the following year dahil sa effects nitong iKarma. Yun. Kung sakaling constipated kayo, kasi mayroon akong kaibigan na halos 3 araw bago magbawas. So, hirap na hirap siya. Actually, kung gano'n, magkakaroon ka ng halitosis doon, di ba, Dok? Well, halitosis, alam ng public, is bad breath. Halitosis is yung reflection of yung ang nasa loob ng tiyan mo. Kasi nanggagaling dun sa tiyan mo ang bad odor So, ibig sabihin yan, either may sakit ka sa loob ng tiyan mo. Baka may ulcer ka, may bacteria ka dun, or may bulok na pagkain na hindi natutunaw. Kaya nga, kung 3 araw bago ka, habutin ka pa ng 1 linggo bago magbawas. Yung dapat na lumabas sa baba, lumalabas sa taas. Yun, okay. So, eto, lagi natin sinasabi, yung inaano ko sa mga, yung nagtatanong, anong immediate benefit ng iKarma sa inom? Well, 2 yan nakikita ko na sabi ko, very surprised din ako. Isa, yung relief ng constipation. Dramatic yan. Over 3 days, tapos na yung constipation mo. Ayun, isa yon. Yung pangalawa, ay yung tulog. Marami nag-feedback sa akin na hindi nakakatulog. Pagkainom ng iKarma, 6 hours straight ang himbing ng tulog. Gising, malakas na, full of energy. Yun ang 2 benefit na malinaw sa akin. Walang mawawala po sa atin, kaya iKarmatize mo na lang yan. iKarmatize. Nanonood sa atin si Delinia Fambam, si Ferdinand Perez, si Jane Magsano, si Napoleon Co, si Rodel Idadis Peralta, nasa London, si Robert Aguado, si Ate Cha, Benedict Dumayas. Ito sigurado kailangan mo mag-iKarma dahil security guard ka, palagi ka napupuyat. Ano yung nabanggit mo kanina? Fambam? Yung family, parang yung Fambam, di ba? Parang family, yun? Kasi chat group ng family namin ni Fambam ito. Nanonood ng family family Soriano. Welcome lahat. Sana naman na natututo sila lahat ito. Sino pa yung nakikinig sa atin? Si Napoleon Co. Sinap. Si Binjitan, gumagamit ng iKarma. Ibang kumpanya niya, umiinom Si Rodel Idadis Peralta, retired police ito, pero nasa London siya ngayon. Si Robert Aguado, I think, fireman ata ito Si Benedict Dumayas, gwardiya. Kaya
kung napupuyat ka, kailangan mo mag-ikarma para lumakas ang iyong resistensya. Yes. Si Ate Cha dyan sa Palapad, Sampabian, si Jolins Antipolor, Renato Jubillanos, si Master Sarlo Gonzales, si Kagawad Manuel Labsan Jr. ng Anunang, Sampabian, may mga nara din yan. Si Armando Segundo ng Bimalay, si Jojo Bauson, si Manong Ben Jubillanos dyan sa Kalasyaw. So, yung mga avid listeners natin na sa bahay nakikinig sa pamamagitan kanilang transistor radio at yung mga nanonood sa atin sa YouTube. Magandang umaga po at subukan nyo ang ikarma at ito ay makapagbibigay ng maraming benepisyo, lakas ng inyong katawan. Yes, ito example ko rin. Itong kumpare ko San Carlos, no legal yun, avid user ng ating ikarma. Happy birthday today. Kita tayo mamaya. Yun. August month. Kaya nakarating ng edad niya, lagi ikarma rin eh. Ayun. Si Engineer August Bentinilla. Ayun. Malapit na. Kasi buwan mo ito. Engineer August Bentinilla sa kasi Engineer Augusto Sarmiento, former manager ng D-Corp. Yung mga pinanganak sa Agosto, sabi nila, ghost month. Ang gagwapo naman ng mga ito. Hindi naman sila multo. Yung parting message ni Dr. Glenn Soriano. Well, eto na nga. Let's stay healthy everyone. Let's stay active and stress-free. Okay, etong weekend sana everyone has a happy weekend. Kasi medyo maganda yata yung weather natin itong weekend. Wala yatang bagyo. Enjoy the sunshine, enjoy the weather. Hindi, baka kasi parang itong si Typhoon Dolphin parang papasok sa Pilipinas eh. Meron pa tayong si Luis. dalawang araw na pagitan ng grace period bago lumabas. Sana hindi na darating. Okay. Malusaw na lang sa kalawakan para hindi naman tayo mahirapan. Kasama natin sa technical side si El Presidente Engineer Nixon Dakal. Sa amigo your one and only in the morning, nagsasabing ikarmatize muna yan. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung Hawak mo ang beat. Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Su number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Kapaborito. Mantrabaho tila. Alas 8 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan,
at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Paborito. Ilabas na ang spray net. Ilabas na ang gel. Ilabas na ang baston na pantalon dahil nandito na ang Throwback Sabado. Throwback Sabado. Mga awitin mula dekada 70, 80 at 90. Throwback Sabado. Dito lamang sa Fave mo. Radyo Pangasinan. Throwback Sabado. Call me on the phone today. You sounded frantic when you said come over right away. Oh baby, baby, won't you say what's on your mind? Ooh, your TV set is acting up and you don't understand. You're so upset because you can't watch all my children and you wonder if there's something I can do for you. Well, all that I can say, can rock it to you, honey. The only thing I can do, baby, I can rock it all night away. One thing I know I can do, rock it to you. Don't call me when your car just won't go into second gear, or when your kitchen sink is shooting water in your ear. Oh baby, baby,
in the middle of your favorite song. Don't call me when you shower, just when. No baby, don't call me. I think I told you this about a million times. You know what's hot? My cup of tea. I can rock it to you. The only thing I can do, I can rock it all night. Hey! Rock it. I can rock it to you, baby. Let me rock it to you. Oh yeah, just a little bit more, baby. I can rock it to you. Honey, the only thing I can do, baby, I can rock it all night and say one thing I know I can do that I can, baby, I can rock it to you. I can rock, honey, the only thing I can do, baby, I can rock it all night. One thing I know I can do, rock it to you, baby, I can rock it to you. Honey, the only thing I can do, baby, I can rock it all night. One thing I know I can do. Celebrate several ways, Michael G and Sweat. We took the holiday with all our friends. It was a time to relax and let you wear it behind. Exactly 7 weeks, but something crossed my mind. It was the sign of the time we never forget. One morning our parents kicked us out of bed. We told them it was stupid, don't play the fool. But the answer was shut, you got to go to school. G's running up and down and everybody know. Rapping, rocking, popping in the street kid show. Mikey G rock the house and you know what I'm saying. Now when he's on a mic there will be no delay. So you better run to see him in your neighborhood. He's rapping, rocking all the way to Hollywood. Hey, check it out, these are the words we say. Yo, scream with us, we need a holiday. We're gonna ring a rang a dong for a holiday. Put your arms in the air, let me hear you say. We're gonna ring rang a dong for a holiday. Put your arms in the air, let me hear you say. We're gonna ring rang a dong for a holiday. Mike and G and Sweat, we're here to stay. We're gonna ring rang a dong for a holiday. Hey, check out the new style we just played. We are going on a summer holiday. If you want to go, you'll swim. We go into London and New York City, and we take a little piece of Amsterdam, right? We are going on a summer holiday. If you want to go, you'll swim. We go into London and New York City, and we take a little piece of Amsterdam, right? I want a holiday, I've screamed a lot. The only thing is cool, the only thing I've got. That's where parents told me I better go. Cause when hanging on the street, in the street get show. In about rocks, what happened to you? I told them it's my life and I know what I'm doing. I started at school, I thought I'd never stay. Give me 7 weeks again, I need my holiday. Well, this is my partner with the #1 jam. Famous in the boogie Bronx and Amsterdam. He's the fastest rapper, yo, the name is Micah G. His rap is stronger than the soccer MC. Well, let me show you what my man can do. Rapping, rocking, popping, and the boogaloo too. But anyway, no more delay. Just listen to the beatbox he will play. My name is MC Sweat and also DJ. I didn't like the school, so took another way. You like the mic and G, so I use my voice. And soon the bodyguards in the big Rolls Royce. That's right, my name is Mike and G. I use the holiday with the F-I-C. On the street was a party bigger than Hollywood. I grew up in this world, started in the neighborhood. We're gonna ring rang a dong for a holiday. Put your arms in the air, let me hear you say. We're gonna ring rang a dong for a holiday. Put your arms in the air, let me hear you say. We're gonna ring rang a dong for a holiday. Mike and G and Sweat, we're here to stay. We're gonna ring rang a dong for a holiday. Hey, check out the new style we just played. We are going on a summer holiday. If you want to go, you'll swim. We go into London and New York City, and we take a little piece of Amsterdam, right? We are going on a summer holiday. If you want to go, you'll swim. We go into London and New York City, and we take a little piece of Amsterdam. Do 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 do. Is a thing most rappers do. Yo, I
can write my own shit too. I can understand things most rappers say, because rapping is my thing and I do it every day. I'm the number one rapper, yo, my name is Sven. I can rap more raps than a Superman can. So I'm the guy on your radio, also rocking to the rhythm is very aerial. And you don't stop with that body rock. You won't stop with that body rock. Yo, spell my name right. I'm Michael G. M-I-K-E-R-N-D-U-C. Yo, M is microphone and G is genius. Michael G in the house, that's serious. And you know that, and you show that. It's times when, so let's go back. We are going on a summer holiday. We're going to London and New York City. We are going on a summer holiday. We're going to London and New York City.